Magandang araw po sa inyo lahat. Meron po akong ihahatid na magandang balita. Yung siyam na marino na ating kababayan ay naligtas mula sa lumubog ng barko, yung MV Eternity Sea sa Red Sea noong Hulyo, at sila ay binihag ng mga Houthi sa Yemen. Sila po ay pauwi na. Itong Miyerkules na dumating sila sa Oman mula sa Yemen, at sinalubong sila ng mga tauhan natin sa Philippine Embassy sa Muscat at saka ng Department of Migrant Workers. Papasalamat tayo sa lahat ng ginawa ng DFA, ng DMW, ng Philippine Embassy sa Oman. At huwag po natin kakalimutan na magpasalamat sa Omani government dahil sila talaga ay walang tigil na tumutulong sa atin. At kaya't pinapaabot ko ang pasasalamat ko sa Sultanate of Oman. Ang namumuno ay ang Sultan Haitham bin Tariq. At sila po ay talagang kaibigan po ng Pilipino, at lahat ng maaring gawin para iligtas ang ating mga marino ay kanilang ginawa. Kaya naman ay nandito na tayo at nailigtas yung siyam. Dumating sila sa Oman, nagka-briefing ng kaunti, inayos ang mga dokumento nila, at hindi na natin pinatagal. Gusto na siguro nila umuwi, Pasko pa. Kaya pinauwi na natin at parating na rin sa Pilipinas. Ay papaabot din natin ang ating pakikiramay sa pamilya ni Mr. Neil Roy Faner, dahil po siya ay sumakabilang buhay nung inatake yung barko na sinasakyan ng mga marino natin. Ito po ay ating ginawa dahil alam naman natin na kuminsan delikado ang nagiging buhay ng ating mga marino, dahil kung saan sila pumupunta, napapasok sila sa war zone, kung saan yung mga lugar kung saan may gera, nadadamay sila. Kaya mabuti kahit medyo natagalan ay sa wakas ay makauwi na ang ating mga kababayan. Welcome home sa inyong lahat. Tamang-tama, Merry Christmas.